And dito po makikita nyo naman dyan. So nakapag-cash out po siya dito ng 750 pesos. And yung status po niya ay cash out success. So nag-payout po siya guys through GCash. Naka-receive po siya dito ng 750 pesos po sa kanyang GCash account. And libre lang po niya guys yan nakuha. And wala po siyang inilabas na pera kahit piso. So ito po yung nagpapatunay na talagang legit at nagbabayad po ang application na ito. Zombie apocalypse. So dito sa YouTube channel ko nagpapag-giveaway ako ng GCash money or load, and para makasali ka and may chance ka na mapili, so ang gagawin mo lang ay mag-subscribe sa aking YouTube channel, i-click na rin yung notification bell and pindutin nyo na rin po yung all para po always po kayong updated. And para makasali ka po sa ating pag-giveaway, i-like mo na rin ang video na ito. So meron po tayo ditong 130 pesos GCash money or load giveaway every video na ina-upload ko. So for today's video po guys ay share ko po sa inyo ito pong panibagong application na kung saan pwede po tayo dito na kumita po ng free GCash money and wala po tayo ditong babayaran kahit piso. So yung application po natin ngayon ay ito pong si Philippines Today Reading News and Earn Money. So dito po guys ay meron na po siyang 50k downloads and 3.6 ratings and reviews. So may ipapakita rin po kung proof of payment po nito na kung saan siya po yung nag-share po na tong application na ito. So install nyo lang po tong application guys, ilalagay ko po yung link dyan sa ating description box and open nyo lang. So ito po yung proof of payment po guys na kung saan siya po yung nag-share po na tong application. So tinakpan ko na lang po yung kanyang GCash mobile number and dito po makikita nyo naman dyan. So nakapag-cash out po siya dito ng 750 pesos and yung status po niya ay cash out success. So nag-payout po siya guys through GCash. And ito na po guys, so wala pa pong isang oras ay na-receive niya po kaagad yung kanyang payout na 750 pesos. So ito po siya, cash out succeed, and ito po, naka-receive po siya dito ng 750 pesos po sa kanyang GCash account and libre lang po niya guys yan nakuha and wala po siyang inilabas na pera kahit piso. So ito po yung nagpapatunay na talagang legit at nagbabayad po ang application na ito. And yung ibang proofs rin po guys ay ilalagay ko na lang po siya guys sa screen. So ayan po yung ibang proofs. Okay, so ngayon po once na na-open niyo po yung application ay ito po yung inyong makikita. So dito po guys ang gagawin niyo lang para makapag-register ay i-click niyo lang po itong skip na button sa baba. And after po niyan, punta lang po kayo dito sa inyong profile dito po sa me. And dito po guys, i-click niyo lang po itong login po na button. So tap niyo lang po yan. And dito po guys, so dito nga po pala sa Facebook kung dito po kayo magre-register ay magkakaroon po kayo dito ng problema. So kagaya po sa akin kahapon, so nag-register po ko dito gamit yung Facebook. So ang ginawa ko na lang po dito ay nag-login na lang po ako sa mobile number. So itatap nyo lang po itong other login methods. And then dito po guys, ilagay nyo lang po yung inyong number dito. So dapat po GCash mobile number po yan. And 9 na po kaagad, so wala na pong 0. And dito naman, i-click nyo lang po itong send code. Okay, so input nyo lang po dito yung inyong na-receive po na code sa inyong mobile number and click nyo lang itong login. So after po nyan, ito na po, makikita nyo na po dito yung login success. So after po nyan guys, okay, so ito na po yung kanilang payout method. Ipapakita ko naman po yan sa inyo mamaya. So after nyo pong mag-login, punta lang po kayo dito sa task. So yan pong pangatlong button. And dito po ay i-click nyo lang po itong enter invite code para po makakuha po kayo dito ng instant 50,000 points po sa inyong balance. So i-click nyo lang po yung go. And dito po guys, input nyo lang po dito yung code na gusto nyo pong gamitan. And pwede nyo rin naman pong gamitin po yung aking referral code. Then pwede rin po kayong mamili po sa comment section. So input nyo lang po dyan yung code na napili ninyo and click nyo lang po yung submit. After po nyan, click nyo lang itong receive para po ma-receive nyo po yung inyong free 50,000 points po sa inyong balance. So ito na po yung ating nakuha po sa pag-input lamang po ng invitation code.
50,000 points and nagkakahalaga po siya into Philippine Peso ng 0.83 cents. So, ganun lang po siya kasimple kung paano tayo dito makapag-register and makakuha ng bonus upon sign up. So, ngayon po ituturo ko na po sa inyo yung mga ways of earnings po nila dito kung paano tayo dito kikita ng pera. So, ito na po yung pinaka-main dashboard po ng application and para po kumita po tayo dito guys ay kailangan lang po tayo dito na mag-earn po ng points. So, yung points na ma-earn po natin, ayan po yung gagamitan po natin para po makapag-convert into GCash. So, punta tayo dito sa ating profile, punta tayo dito sa me. So, makikita nyo na po dito guys yung aking points. So, 60,397. So, dito naman nagkakahalaga po siya ng 1 peso. So, kahapon ko lang po siya inipon and sobrang bilis lang po talagang makapag-earn dito. So, ngayon po yung mga ways of earnings po nila dito para makapag-earn tayo ng points ay magbabasa lang po tayo. So, punta lang po tayo dito sa home para basa tayo dito ng mga articles. So, dito po guys, ito po yung pwede po nating basahin po ng mga articles para po makapag-earn po tayo ng points. So, ipapakita ko po sa inyo. Punta tayo dito sa pinakaunang article. So, tap natin yan. So, dito po guys, isuscroll nyo lang po siya para po mag-run po itong bilog po na ito. So, isuscroll nyo lang po siya guys. And makikita nyo po dyan. So, once na ito na po yun. Okay, so itatap nyo lang po yan. Okay, so dito po nakakuha po kaagad ako dito ng 452 points sa pagbabasa lamang po ng articles. So, pwede po kayo dito guys na manood po ng ads para po yung inyong points ay magiging 505 points. So, nasa sa inyo na po yan. So, X ko lang po ito. And magbasa po ulit tayo dito ng article. So, ito po. Okay. So, tap natin yan. And isuscroll na lang po natin siya guys. So, kahit hindi nyo na po siya basahin. Basta, nag-run po itong bilog na ito. Yung symbol po na yan. So, ayan. Okay. So, scroll nyo lang po siya guys para po mag-run. And antayin nyo lang po siya na mapuno para po makapag-earn kayo dito ng points. So, ito na po siya. Tap lang po natin yan. And wait po natin yung pop-up na nakakuha po tayo ng points. Okay, so wait lang po natin yung loading. So, ito na po siya guys. 440 points po yung ating nakuha. And itatry ko po na manood po ng ads para po maging 539 points po yung aking makukuha. So, tap lang natin yung get. Okay, so ready. And wait lang po natin itong ads na mag-pop up. So, ayan siya guys. Okay, so wait lang po natin yan na matapos para po makapag-earn po tayo dito ng points. So, wait lang po natin yun guys. And ito po, 539 points na po kaagad yung ating nakuha. And ganun lang po siya kasimple, okay? So, magbabasa lang po tayo dito ng mga articles. So, dito naman po ay nakakuha po ko ng points. So, 4,586 points. Okay, so X ko lang po ito. And ito nga pong points po guys ay nakuha ko po siya dito po sa itaas. So, dyan po sa upper right corner and makikita nyo naman dyan yung time. So, medyo malaki po yung inyong makukuhang points po dito kapag nag-claim po kayo dito guys sa section na yan. So, punta naman tayo dito sa video. Meron din po ditong video na pwede nyo rin pong panoorin. So, mga vlogs po ito. Okay, so nasa sa inyo na po yan guys kung magbabasa po kayo dito ng article or manonood po kayo dito ng video para makapag-earn ng points. So, yung ibang ways of earnings po nila dito ay yung mga tasks. So, punta tayo dito sa mga tasks. And dito po sa tasks po guys, makikita nyo po dito yung mga task na pwede nyo pong gawin para po makapag-earn po kayo dito ng points. So, makikita nyo naman dito yung task. Okay, so questionnaire. So, dito po sasagutan nyo lang po yan and pwede na po kayo dyang makapag-earn ng 50,000 points. And ito namang read one article. So, click lang natin itong receive dahil nakapagbasa na po ko dito guys ng isang article. So, tap natin yung receive para makuha natin yung 10,000 points. So, 10,000 points and dito naman sa daily task. So, read one article. So, tap natin yung receive. And ito po, okay. So, ganun lang po talaga siya kasimple. Meron na po tayo dito kaagad na 80,599 points and 1.34 peso po siya. So, dito naman, tap to sign in, login every day to get up to 576,352 points. So, tap natin yan. And 5,000 points po yung ating nakuha sa pag-check-in lamang po dito daily.
So, ito na po yung mga task and pwede nyo po siya guys na i-complete para po makakuha pa po kayo dito ng more points and mabilis po kayo dito makapag-earn po ng points dito po sa application na ito. So, punta tayo dito sa invite a friend, get big prize. So, ito po guys yung kanilang rules kung paano makapag-earn po ng points. So, invite friends, get big prize up to 25,000. So, pwede po tayong kumita po dito ng 25,000 pesos sa pag-i-invite lamang po ng friends. And makikita nyo po dito yung inyong invite code. So, once na mag-i-invite po kayo, ayan po yung inyong isi-share para po makapag-earn po kayo ng free money dito or ito pong up to 25,000. So, dito po yung makukuha nyo po ay peso. So, makikita nyo naman dito yung invite more to get more rewards. Dito po kapag nag-invite ka po ng isang tao ay makaka-receive ka po dito ng up to 15 pesos. Tapos, dito naman invite 2 to 3 person. So, 10 pesos and 11.25 pesos, 12.5 pesos and 13.75 pesos. So, marami pa po yan guys na kung saan pwede ka po dito na makapag-earn ng up to 25,000 points sa pag-i-invite nga lang. So, ngayon dito naman how to get rewards, pwede nyo po siyang basahin para po malaman po ninyo kung paano tayo dito makakapag-earn. So, wag nyo rin pong kalimutan na i-share po yung inyong referral code po sa comment section para rin po magamit ng iba. And meron din po dito mga games and spin tapos itong gift. So, ngayon po try po natin itong gift. So, dito po guys, pwede po tayong makapag-open po dito ng mga gifts. So, meron po silang prizes po dyan or mga voucher. So, pwede nyo po siyang itap kung saan nyo po gusto. Okay, so try natin isa. So, yung nasa gitna. And makikita nyo po dito yung inyong mapapanalunan po. So, meron din po ditong mga ads. So, click nyo lang po yung get kung gusto nyo po dyan na i-claim po yung inyong reward. So, kapag ako po guys dito is mga voucher lang po yung nakukuha ko. So, nasa sa inyo na po yan. Meron po tayo ditong 8 times left para po makapag-open po dito ng mga gifts. So, nasa sa inyo po yan. So, back na po tayo dito and punta naman tayo sa spin. So, dito po pwede rin po tayo na makakuha po ng points. So, tap natin itong free lottery. So, pwede po tayo dito makapag-spin ng isa. So, tap po natin yan and tignan po natin kung ilang coins po yung ating makukuha po dito sa pag-i-spin. So, 18,800 points po yung ating nakuha. And ganun lang po siya guys kasimple. So, kung gusto nyo po dito na makapag-spin po ulit ay manonood lang po kayo dyan ng ads. So, itatap nyo lang po yan para po makapag-spin. So, punta naman tayo dito sa game. So, ito po yung mga ibang games po guys na pwede nyo pong i-install. Okay, so ayan po yung mga ads rin po ito guys. So, ibang games rin po ito na pwede nyo pong laruin. So, punta tayo dito sa treasure box, win 5,000 pesos in cash. So, dito nga po pala guys ay mag-i-install lang po kayo dito ng mga application and tatapusin nyo lang po yung mga task or mission na pinapagawa po nila para makapag-earn kayo dito ng points. So, makikita nyo naman dyan yung pwede nyo pong makuhang points and every game po dyan guys ay may mga mission po na kailangan nyo pong tapusin para makapag-earn po kayo ng points na binibigay po nila. So, nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo po dito sa mga task dito sa application na ito. So, yan lang po yung kanilang ways of earnings po guys kung paano tayo dito makapag-earn ng points. And meron na po tayo dito kaagad na 104,399 points. So, ngayon naman po ay ituturo ko po sa inyo kung paano tayo dito makakapag-cash out gamit yung ating naipong points papunta po sa ating GCash. So, bago po ko mag-proceed ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and i-click po ang notification bell kung bago ka pa lang po dito sa aking YouTube channel. And huwag mo rin pong kalimutan na i-like po ang video na ito. So, ngayon po sa pagpe-payout po guys ay itatap nyo lang po itong cash out. So, tap nyo lang po yan. And dito po sa cash out na section ay ito po yung mga wallet na pwede po nating mapag-payoutan. So, pwede po tayong mag-payout po sa GCash or PayPal. So, dito po guys sa GCash ay pwede po kayo dito na makapag-cash out po ng 15 pesos. So, nagkakahalaga po siya ng 1 million points. And ito namang 1,500 pesos. So, nagkakahalaga po siya dito ng 100 million points. So, ito po yung mga amount na pwede nyo pong i-cash out gamit po yung inyong naipong points. And punta naman tayo dito sa PayPal.
$16, so 50 million points. And then $32, $65, and $160. So for example po, dito po tayo sa GCash. So may nakapagsabi po sa akin na magka-cash out lang po kayo dito sa GCash. Ito pong 15 pesos. So isang beses lang daw po kayo makakapag-cash out. And kapag isang beses lang po, so yung sunod nyo po na ika-cash out dito ay ito na lang, 75, 150, 300, 750, and ito pong 1,500 pesos. So for example, na-reach nyo na itong 1 million points. So nagkakahalaga siya ng 15 pesos. So ang gagawin nyo lang dito ay input nyo lang po dito or itype nyo lang po dito yung inyong GCash name. Okay, so dito naman yung inyong phone number sa GCash. So automatic po yan guys na magkakaroon po ng phone number dahil yan po yung inyong unregister kanina. So input nyo lang po dito yung inyong details and click nyo lang itong cash out. So meron din pong instant and mag-aantay po kayo ng mga ilang oras para ma-receive nyo po yung inyong payout. So at least ito naman po ay legit at nagbabayad po ang application na ito. So itry nyo na po guys, and yung link po ay nasa description box lang. So that's for today, and don't forget to like, share, and subscribe. Thanks for watching, and God bless!